Ako po kasi, mas pipiliin ko po na umuwi na ako sa safe kaysa po magstay ako sa alam kong delikado yung buhay ko or buhay namin. Ako po si Almira Pagtama. Ako po ay nakatira sa Montalban, Rizal at nagtatrabaho po sa bansang Bahrain for 5 years. Ako po ay naging isang barista at waitress po sa Woodbury po, coffee shop. Sa Bahrain po, okay naman po sila. Wala naman po, clear naman po lahat sa kanila. Inaalagaan naman po kami ng employer namin ng maigi po. Nung nagkagulo po kasi doon, yun lang naman po talaga yung naging problema namin. As in, okay naman po talaga yung buhay namin doon. Pero nung February 28 po, nung nagsimula po yung gera ng Israel, Iran at saka ng Amerika po, parang sabi ko sa sarili ko, parang hindi pa ako ready mamatay, gusto ko pa umuwi. Ako po kasi, mas pipiliin ko po na umuwi na ako sa safe kaysa po magstay ako sa alam kong delikado yung buhay ko or buhay namin. Kasi yung pera, kaya naman namin yan kitain eh. Pero yung buhay namin, isang beses lang yan. Noong una po, nagsimula po yung gulo, may sinend po yung kapatid ko na mga contact number. Mga sumasagot naman po, pero hindi pa po kasi ready yung by land. So nag-seek po ako ng help sa online. Tapos po may tumawag po sa akin na taga-OWA. Tapos binigyan niya po ako ng instruction na kailangan kong pumunta sa ganitong lugar. Nadalhin ko yung passport ko. Smooth naman po, tsaka hindi naman po natagalan. Sa totoo lang, napakabilis po nila umaksyon. Nung natapos ko po yung instruction nila, less than 1 week lang po, napauwi po kami kaagad. Bago po kami bumalik ng Pilipinas, pinakain po nila kami, binigyan po nila kami ng ligtas na shelter na pagtutuluyan. Tapos po, binigyan po nila kami ng financial assistance para po sa pag-uwi namin dito sa Pilipinas. Habang nandun kami, nakikipagsapalaran sa mga sabugan doon. Parang iniisip ko, gusto ko makita yung pamilya ko. Sila lang yung gusto kong sila lang yung nakikita ko araw-araw para lumakas yung loob ko. Sabi ko, makakauwi rin ako. Makikita ko rin sila. Sa gobyerno po natin dito sa Pilipinas, maraming salamat po. Ngayon ko lang naramdaman na mahal pala kami ng gobyerno. Dahil po, nung nakauwi kami ng mabilis na, sa sobrang bilis na proseso, alagang-alaga kami. Lahat po ng binigay nyo sa amin, napakalaking tulong po sa amin. Hindi nyo lang po alam kung gaano yung pasasalamat namin sa kanila, sa DMW, sa OWA, sa Philippine Embassy sa Bahrain. As in, para aming nabunutan po ng tinik